Kansli? Oo, ma. Dyan, madig dito si Manay Molini. Masingil kang utang, sabiyon mo naghali ako. Tapos pag nagapot ko nag-send ako, sabiyon mo, day mo aram iyo. Sige po, ma, sige. Taho? Ano tabi, Aling Lenny? Si mama mo? Naghali po. Naghali? Masingil ako yan kang utang ni mama mo. Saan siya ngayon nagduman? Iyo po. Day ko po aram. Isus kay puhan ko itungon yan. Iyo. Anong oras siya ba uli? Ma! Ano oras ka dama uli? Lintian ka talaga, Kansli. Day ka talaga maasahalawa ano arin. Yo, shout out mga ka-good vibes. So, maraming salamat sa mga sumusuporta dyan. Nagpupush na makagawa ko ng bagong video. So, shout out muna tayo sa mabait na customer namin na si Sir Rio Barleso. Sa gusto nyo mag-order ng cake, hanapin nyo lang yung page niya, Cakes by Oragon. Then, salamat sa bagong nagpapareseller sa akin ng pili, peanut butter. Search na lang din yung Crunchy Crush na pili peanut butter from Kamalig. So maraming salamat sa lahat.